Ayan. Noong una, um, alam naman po natin na si Inday Sara Duterte, uh, isa sa nakakasiwa no? sa Department of Education, mga uh, Boss Chief Amo. Sir, hindi ko to itinatapik dahil kontra ako kay Inday Sara Duterte. Alam nyo po mga kababayan, hanggang sa ngayon po, eh, namumutawi po. No? Kahit siguro parang ako na lang mag-isa. <laughs> Ang naniniwala na may unity pa din po mga kababayan. Pero dahil nga po ipinangako ko sa inyo na itong pagbablog natin eh, hindi porkit na tatamaan si Inday Sara, tatamaan si PBBM, eh, hindi na natin po ibablog. Totoo po yun. <laughs> Ayan, natatawa si Tita Katie, no? Na uh, tingin ko ako na lang talaga po ang naniniwala sa unity mga kababayan eh. Um, aminado po ako dyan, no? So, napapansin nyo po, bumabanat tayo kay um, um, former President Rodrigo Duterte, pero yung pagbanat po natin e salang-sala. Ano? Talagang kung ano lang yung nakita natin na malakong uh, mali, kung ano lang po yung mga nagiging issue, dun lang po tayo. Walang dagdag kulang, walang dagdag kulang. Hindi po ba? Bumabanat tayo kay Baste Duterte. So, since si, <clears throat> si Vice President no? Sara Duterte eh medyo tahimik yung iba. Magsalita ka na nga ganito, ganire, ganyan. Um, tayo po eh wala hangga't wala tayong napupuna sa Bise presidente, hindi tayo babanat. Kaya lang ito po. <laughs> Siguro ito yung unang araw na magtatanong tayo sa ating Bise presidente mga kababayan, no? Si Mark Ramos. Kasi nung pagbukas ko ng balita, <clears throat> sabi nung ating um, ating editor boss Mark. Check mo to. Baka gusto mo sa itapik ito. Ano? Baka gusto mong itapik ito. Sa nakita ko, BP Patsara. Eh sabi ko, uh, <clears throat> yung sinasabi nila na 12 na ghost student. 12 lang naman yan eh. So yung sinasabi <clears throat> o paliwanag ng DepEd na clerical error, eh posible yun. Sabi kong ganun. Posible yun. Walang problema don 12 lang naman eh. Tapos, mga bandang isang oras ang uh, nakakaraan. Kasi nung nabasa ko, bandang mga... Tita Katie, anong oras ba ano? Anong oras sinad ni Jordan yon Mga around 4.30 ng madaling araw. Ewan ko kung natutulog pa tong si Jordan. Siguro mapaginalaan to na ni Maharlika na ano na gumagamit. Eh alam niyo naman po sila Maharlika um, merong munting maikoconnect, eh, iisipin na gumagamit yung tao, ano? No so, bakit gising ka pa ng 4 a.m.? Gumagamit ka siguro, ano? <laughs> Ganyan po yung mga tao na yan. So, ngayon, <clears throat> mga ganong oras, pag, pag ko, 12 lang naman pala, nakagano pa ako, 12 lang pala, clerical error, o, oh, posible naman yun, hindi naman, tapos, binalikan ko, bandang alas 6.30, mga kababayan, pag ko, 12,000 pala, no? 12,000 na beneficiaries yung nandoon. So, saglit lang, sabi ko, <laughs> kapag talagang inaanto ka pa, eh, hindi mo mababasang maigi. No? Para sa akin, mga kababayan, parang sadyang napakarami po yata. Nung 12,000 para magkamali. No? Para doon sa sinasabing clerical error lang. Error lang Para po sa akin, kailangan po, eh, talagang medyo, mas laliman pa po ang investigasyon sa usaping ito mga bossing chief amo sir. Ano kasi ilang ano yon? Uh, to be exact ilang milyon piso no? Ang mawawala sa kaban ng bayan noon. Ang ma ang uh, mapupunta kung sakali di umano no? Totoo ay eh, ilang milyon yung masasayang o mawawala o Ayoko sabihin na mananakaw, pero kung sakali na totoo, di umano, eh malaki po iyon. Mga bossing. So, bilang isang, isa pa din po sa naniniwala, natat, ba't ako natatawa kapag binabanggit ko yung ako na lang naniniwala sa Unitem? Kasi feeling ko po ako na lang po talaga. So, ayan. Kapit tayo. Ibig sabihin po, bilang isa sa naniniwala, okay lang po, napagtawanan nyo ko na isa na lang po ako sa naniniwala sa Unitim o wala ng Unitim or whatever, <laughs> ano. Pero, ganun po ako eh. Pag sumuporta ako, no, talagang, nanjaan po, talagang, pag bin binigyan mo ako ng issue doon sa aking sinusup sinusuportahan, mga kababayan, ay eh, kailangan himay-himayin ko po yan. Pero, it doesn't mean na hindi po tayo magsasalita no? Patungkol doon. So, kailangan maipaliwanag ng mas maayos to ng ating Vice Presidente kasama ng Department of Education. Linawi nilang maigi ito, no? Dahil alam na alam naman po natin mga boss chief amo sir, no? Si Senator Tulpo ay eh, Ramdam na ramdam naman po natin mga kababayan. Di po ba? Ramdam na ramdam natin na alam natin kung saan at kung ano ang gustong tunguhin ni Senator Tulpo, mga boss, chief, amo, um, sir. Kaya nga po kung ano-ano ng pagpapapansin, lahat na po ay eh, hinahalughog ni Senator Tulpo para po pagdating ng uh, 2028 eh swak na swak okay.